Yo, what's up guys? I'm so excited today kasi mag-unbox na naman tayo ng sapatos. So hindi lang tayo mahilig sa music, sa gadget, sa kotse, mahilig din tayo sa sapatos. Itong i-unbox ko today ay isang basketball shoes. So nung una ko itong nakita sa store, parang nagdadalo ang isip ako kung bibilhin ko ba siya o hindi. Pero after ng mahabang pag-iisip, kinap ko na rin. And gustong gusto ko kasi yung looks. Very wild yung colorway. Una akala ko lifestyle shoes siya, pero hindi pala, isa pala siyang basketball shoes. Kaya nagkaroon ako ng interest dun sa sapatos. Feel ko mukhang maganda siya ipanglaro. Lifestyle shoes or pang araw-araw, pwedeng gamitin. At nakita ko to ang sapatos na to sa mga NBA players na sinusuot nila, lalo na nung sa bubble. Kaya sabi ko, sige nga, try ko. So ano pang hinihintay natin? Tara, tignan natin yung tinutukoy kong sapatos. Let's go! So guys, ito yung box. So it's an Adidas black box. So dito sa gilid ay Adidas, kabila ay Adidas. Dito ay yung size, saka yung price. Sa ilalim, nothing special sa ilalim. At sa taas, 3 stripes, Adidas, performance logo. So late lang nung box. So ano pa hinihintay natin? Tara, buksan na natin itong binili kong sapatos. Let's go! So white paper, Adidas. Whoa! There you go. Look, oh. It's an Adidas Crazy BYW 2.0. Look! Diba? Wild ang colorway. Grabe. Lambot. Kaan. Wow. So guys, ito yung aking latest cup, si Crazy BYW 2.0. So merong 1.0 na nilabas. Yun yung parang mid, parang sock liner yung ibabaw. So ito yung second na Crazy BYW kung tawagin. So nakakahalaga siya ng 7,500 pesos. Yun yung kanyang SRP. So kitang-kita nyo naman, grabe yung sapatos. Astig nung design. Napaka-wild yung colorway. Ang daming kulay ang makikita nyo dito sa sapatos na to. May parang light pink, light green, parang light blue, teal, so white, lahat-lahat ng kulay nilagay na dito. And parang collab rin siya with Pharrell Williams kasi meron diyang kalagay ding U. Yun yung kadalasan nating nakikita sa mga Pharrell Williams na Adidas sapatos. Una ko itong nakita, suot nila Austin Rivers and nila Eric Gordon. Naglalaro sila sa NBA. So parang ano ba yung sapatos na yun? Parang kakaiba. Parang ang ganda. At nung nakita ko to personal sa store, kalagay siya sa basketball shoes. Kasi unang tingin, hindi nyo akalaing basketball shoes siya. Kasi nga, para siyang Yeezy 500 or para siyang Yeezy 700. Ganun yung tingin ko sa kanya, pero pang basketball pala talaga siya. And medyo mahal siya sa 7,500, pero mabibili nyo siya ngayon I think ng discounted price since marami namang ngayong sale. Nung sinukat ko siya, napaka-komportable niya sa paa. Napaka-komportable niya as a basketball shoes I think. Siguro pwede nyo siyang gamitin pang araw-araw talaga eh. Hindi lang siya pang basketball, pwede rin siyang lifestyle shoes. Siguro kaya ganun kamahal yung sapatos. So double purpose. So pag naka-shorts ka or naka-pants ka, grabe, panalong-panalo, pansinin yung sapatos. Mapapatingin talaga sila pag suot mo tong si Crazy BYW, pakalambot. So I think hindi sasakit yung paa nyo dito kung maghapon nyo siyang suot. So sa lahat ng Crazy BYW na 2.0 na nilabas, ito yung parang pinaka nagustuhan kong colorway. Compared sa ibang colorways na parang green, may white. And sabi ko, hindi ko siya gagamitin sanang pang basketball, pero parang maganda siyang ipanglaro, lalo na sa indoor. Pero hindi ko sinasuggest na palaro siya sa outdoor kasi parang malambot yung kanyang rubber sa ilalim. May nakita pa akong logo dito. Yan yung logo dati ng Adidas pag may sapatos si Kobe Bryant nung nasa Adidas pa siya. So yung mga crazy lines ng Adidas, parang Pido Dida yung dating. Napakaganda, sulit na sulit itong Crazy BYW 2.0. Isang panalong sapatos mula sa 3 stripes. So yung upper niya is a mesh upper. So very soft ng kanyang materials. May parang felt material dito, color gray. So malambot din siya. Stitching ito sa may harap. So sa gilid, makikita niyo yung kanyang 3 stripes.
na color blue or teal. Pati yung kanyang sintas is color light blue, teal. Underneath, I think it's black. And then yung kanyang tongue na may nakalagay na Adidas logo here. It's kind of plastic na malambot. So yung tongue niya is half booty construction for lockdown. So sa kabilang gilid, meron ding 3 stripes. At di ko lang magets to kung ano tong mga lines na yan. So para siyang rubber. Pag sinuot mo siya, parang nagla-lock doon sa inyong part ng paa. So sa likod, meron siyang pull tab. I think light pink yung color. At dito sa kanyang medial side, pa light pink din. Then may teal or light blue na 3 stripes. Tapos itong part na to, dito sa kanyang midsole, ito yung nagko-close or parang kinage niya yung kanyang cushion dahil siya ay naka-boost midsole. Kung nakikita nyo yung color white na yan, dyan siya nakatago. Parang nilagay nila tong parang rubber piece na to or EVA something. So nandyan sa loob yung boost, man. So kaya rin siya tinawag na BYW. Ang ibig sabihin nun is boost you wear. So napaka-komportable ng sapatos at naastigan din ako sa design. Orange na to na may purple, di ba? Kakaiba, solid. At sa ilalim, meron siyang herringbone pattern. So ito yung kanyang traction. Tapos dito ay light blue, para siyang torsion system. So medyo malambot yung kanyang traction. So parang maganda tong ipanlaro lang sa indoor court. Outdoor, I think pwede naman. Pero sabi ng mga iba nag-reviews is hindi siya masyadong maganda sa outdoor kasi medyo malambot daw yung rubber sa ilalim. Pero siguro kung mga shooting lang, I think panalo siya. Kung hindi naman kayo Kyrie Irving gumalaw, siguro pwede naman siyang panlaro sa outdoor. Pero indoor, walang problema. So ito yung kanyang insole. May nakalagay na Adidas. Saka may mga nakalagay dyan is yung liver, colon, kidneys. Yan yung laging insole ng mga Pharrell Williams na sapatos. Mga reflexes ng paa. O reflexes nga ba yung tawag doon. And guys, kinuha ko si Crazy BYW on my true to size. Fits perfect para sa akin sa true to size. So ang size ko is size 11. So wala akong problema. Maganda yung fit. Napaka-komportable. Kasi nga boost midsole din siya. I think hindi sasakit yung paa nyo pag maghapon nyo siyang suot. At mukhang bibilis kayo dito pag suot nyo siya sa basketball court. So isasuggest ko dito sa sapatos na Crazy BYW 2.0 is go true to size. Pero mas maganda kung bibili kayo ng sapatos, make sure na isukat nyo muna bago kayo bumili para alam nyo yung right fit para sa inyo. Hindi ko isasuggest mag half size down kayo dito. Basta panalo sa akin si true to size. And parang mas gusto ko pa yung kulay nito kaysa sa mga ibang Yeezy na lumabas. So for me, it's 9 out of 10, man. Crazy BYW 2.0. So guys, maraming salamat. Isang quick look lang dito sa Crazy BYW. Isang solid na sapatos. Sa lahat ng subscribers sa patuloy na nanonood at sumusuporta dito sa ating channel. Maraming salamat sa inyo, man. Salute! Like and subscribe kasi meron pa rin tayong online giveaway. So mamimigay ako ng shirts. So yung mechanics nandun sa description sa baba. So i-follow nyo ako sa Instagram for more updates and details kasi magpo-post ako doon kung ano yung aking giveaways. And please like my page on Facebook. So nag-upload din ako doon ng videos at doon ko rin ipopost yung aking mga giveaways na para sa inyo. So di naman sa pilitan. Kung trip nyo lang, just follow my social media accounts, man. Thank you! So guys, maraming salamat. Excited na akong gamitin siya. Kita-kits tayo ulit sa susunod. So peace. I'm signing out. Stay safe guys. God bless. Peace. 3 stripes, man. Adidas. Woo!